So ito po yung mga isdang snapper, bubuli, sagisi at papakol, no? So yung papakol natin 100 pesos na kilo. So busy si kuya sa kanyang ginagawang pangkaliskis ng mga isda. Magkano yung snapper? 170. So bumaba po yung per kilo ng isdang bato, no, na snapper 170. Nung nakaraan nagtanong tayo 220 na kilo. So ito, yung bubuli po tsaka yung sagisi magkano? Ayun, 170 at 150, no? So yan po yung mga presyo ng latag po dito ng isdang bato. Kuya, alumahan at mga galunggong. Yun po yung presyo. So mura po yan sa mga per kiloan ng kanilang latag na isda, no? 100 pesos po lamang na inyong mabibili. Tapos at yung mga dalagang bukid, 100 pesos po na tumpok na kanilang ibinebenta sa ating mga kababayan. Mga tumpukan po dito ay 100 pesos sa mga bentahan po ng galunggong. Ano pa per kilo? Ano ngayon yung matambaka mo? 150 po sa per kilo ng isdang matambaka na sariwa po. Magkano tumpukan pogi? 50 pesos. Yan po ay mga isdang galunggong. Dahil magkano na po presyo ng sayote? Mataas ngayon. So 60 pesos yung mga per kilo. Yung carrot po. Aros, kahit hanggang 60 yan. Yon, 60 kayang-kaya po sa inyong bulsa, no? Upo. Ubo, kahit sa 20 na. Ayun, kahit 20 pesos po isang piraso ng mga upo, no? Nanay Noemi, shout out po. Good morning. So yung mga natagan ni nanay dito ng isdang mga bato, kagaya po ng mga talakitok, yan po yung presyo. 140 per kilo. Tapos yung lapu-lapu po natin ay 200 pesos. Bitilya, bubuli, sagisi, at ang bisugo na malaki, no, 150 po ang kilo. At sa galunggong po natin ay 1. Alright, good morning everyone. Tayo po ay mag-update po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, kung saan ay dinarayo ng ating mga mamimili o mga kababayan. So update natin yung mga kanilang latag o presyuhan na makikita natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Kakainis ka. Baka na. So, update natin yung mga presyuhan at kaganapan o sitwasyon po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? So, yung mga bentahan po nila dito na bago pa lang po ilalatag ay mga galunggong. Yung mga galunggong po ay 50 pesos sa mga tumpukan. So, ganyang kadami po at banye-banyera po yung kanilang mga ilalatag ngayong umaga po dito sa Malabon Fish Market. So, ito po yung mga isdang snapper, bubuli, sagisi, at papakol, no? So yung papakol natin 100 pesos na kilo. So busy si kuya sa kanyang ginagawang pangkaliskis ng mga isda. Magkano yung snapper? 170. So bumaba po yung per kilo ng isdang bato, no, na snapper 170. Nung nakaraan nagtanong tayo 220 na kilo. So ito, yung bubuli po tsaka yung sagisi magkano? Ayun, 170 at 150, no? So, yan po yung mga presyo ng latag po dito ng isdang bato. Kuya, maraming salamat, ha. Thank you. So, dito yung mga dagupan. Ang bentahan na lang po ay 140 kada piraso. So, maraming binababa po ngayon na nakakarga sa tricycle de motor. Yan po ay puro galunggong. No, may halo rin po na mga isdang matambaka, dalagang bukid. So yan po yung mga ibinababa po nila mga isda dito sa Malabon Fish Market. Pre, morning. So dito yung mga latagan, no?
O yun, 140 na per kilo ng mga halo, no? Matambaka, alumahan, at mga galunggong. Yun po yung presyo. So mura po yan sa mga per kiloan ng kanilang latag na isda, no? Alright. So dito yung mga matambaka at tinumpok. So yan po yung mga 100 pesos po lamang na inyong mabibili. Tapos mga 50 na madami na, oh. Mga sulit pang ulam na po ng inyong pamilya. So dagsa po ngayon yung mga isda po dito, no? So update natin yung mga iba pang laman dagat dito na inyong mabibili. Alright. So baybayin natin to kahabaan po ng Malabon Fish Market. At ang mga 50 pesos ay napakadami na, oh. Ang pagdagsa po ng mga isda ay talagang marami at talagang binibenta po nila ng murang halaga. So yan po yung presyo ng mga yellowfin tuna sa halagang 120 per kilo. So marami ngayong mga naangkat sa fishport, no? Ng Nabotas Market 3. Yan po yan, no? Tapos yung mga per kilo ng mga papakol 120. So dagsa pa rin yung mga islang tumpukan po dito sa Malabon Fish Market. At yung mga dalagang bukid, 100 pesos po na tumpok na kanilang ibinibenta sa ating mga kababayan. So ang ganda ng ating dalagang bukid, oh. 100 pesos po lamang yan na inyong mabibili. Ito po yung mga gulyasan, 200 at 250 po ang per piraso. Mga tinumpok na isda, no? At mga galunggong sa halagang 50 pesos. So dagsang-dagsa yung mga galunggong na atin po nakikita at naibablog po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ito pa yung mga bangus tumpukan, no? May 120, may 100 pesos. At ang tilapiyang Batangas 120 per kilo. At ang mga gulyasan natin dito ay 100 pesos per kilo. Tilapia magkano? At ang mga tumpukan po dito ay 100 pesos sa mga bentahan po ng galunggong. Ano pa per kilo? Dito gulyasan tulingan 100 pesos na kilo at mga tumpukan po ng galunggong. Alright, so dito tayo sa ating kakilala na nagbebenta rin po ng mga isdang magaganda na mga tinutumpok. So yan po yung mga banyera-banyera, no, na kanilang ilalatag dito sa kanilang mesa. So dito yung mga halo ng mga isda, yan po yung mga tumpukan 100 pesos at mga 50 pesos na tumpukan po ng mga galunggong. So yan yung mga isdang matambaka, no. Dagsa rin yung mga matambaka at mga isdang alumahan. Good morning, pre. Magkano ngayon yung matambaka mo? 150 po sa per kilo ng isdang matambaka na sariwa po. Good morning. Nakapamili ka na? So yan yung mga presyo, no, ng isdang matambaka at alumahan sa halagang 150 na per kilo. So pwede kang mamili kung gusto mong anong klaseng isda, matambaka ba, alumahan, pwede po na inyong mapipili dito at mabibili. So marami sa ating mga kababayan ang dumayo dito sa Malabon Fish Market. Ito po yung mga 100 pesos. Ayan. Tapos yung 320 na per kilo ng hipon at 100 pesos na tumpukan.
So lipat muna tayo dito sa mga bentahan ng gulay, no? So ganyan po yung sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market at talagang marami sa ating mga mamimili o kababayan ang naghahanap ng mga murang presyo na mabibili dito sa Malabon Fish Market. So dito yung mga tumpukan ay magkano tumpukan, Pogi? 50 pesos. Yan po ay mga isdang galunggong. So nandito tayo ngayon sa mga latagan ng mga gulay na inyong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ayan po, mga upo, kalabasa, karot, at sayote. Yan po yung latag ni nanay dito ng mga kanyang gulay, no? Nay, magkano na po presyo ng sayote? Mataas ngayon. So 60 pesos yung mga per kilo. Yung karot po. Yon, 60, kayang-kaya po sa inyong bulsa, no? Upo. Ayun, kahit 20 pesos po isang piraso ng mga upo, no? So, yun yung update natin sa gulay ni nanay. So, dito tayo kay Gandara. Nay, salamat po. So, dito tayo kay Gandara at marami silang mga naibabang mga talong. Siguradong mura ang talong dahil napakarami, oh. Magkano presyo mo ng talong? Oh, murang-mura nga po talaga ang talong, 40 pesos na kilo. So yung repolyo mo magkano? Sa repolyo, 70. Oh, mababa na yung repolyo natin, 70 pesos na per kilo. So itong mga Baguio beans mo magkano? Sa Baguio beans, 80 pesos. Ang cute ng kanilang kamatis, oh. Ang ganda ng kamatis, no? So, yan po yung update natin dito sa mga latag na gulay ni Gandara. So, shout out Gandara. Ang Gandara ng Malabon Fish Market. Ayun. Shout out sa masipag na asawa niya. Tinanghali na raw ng hugot. Ano patatas te? sa patatas po. Ha? Salamat ha. Thank you. So, abante pa tayo rito. At mag-alam-alam pa tayo ng mga presyuhan na ating makikita dito sa Malabon Fish Market. So yan po yung mga tinumpok sa halagang 20 pesos, no? Talagang sakto ang pansahog o mga talong na pwede na po nating itorta. Bumili lang po tayo ng mga itlog. Meron ka ng ulam at sapat na. Dito si Nanay Noemi, may mga paninda, no? Nanay Noemi, shout out po, good morning. So yung mga latagan ni Nanay dito ng isdang mga bato, kagaya po ng mga talakitok, yan po yung presyo. 140 per kilo. Tapos yung lapu-lapu po natin ay 200 pesos. Bitilya, bubuli, sagisi, at ang bisugo na malaki, no, 150 po ang kilo. At balsagalunggong po natin ay 120 per kilo. Nanay Noemi, bakit hindi po kayo nagtinda ng bangos? Mataas ang patumal. Oo nga po eh. Pero nagkakaroon pa rin ng traffic. So yung ito pong bisugo, ito po yung malalaki, no? Ayan. Eh yung ano po na yung bitilya, magkano po presyo? 180. 180 po ang per kilo. So yan po yung latag po ni Nanay Noemi. Wala po kayong makikita dito mga latag pong bangus. Kundi isang piraso pala meron na ligaw. Yung isang piraso ay 150. Ayun, isang piraso na lang po pala. Pwede nyo na po angkinin. At mamili na lang po kayo dito sa mga paninda ni Nanay Noemi ng mga isdang bato. Nanay Noemi, salamat po. God bless po. Alright, so yung pagbaybay po natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa mga kaalaman ng ating mga update at sa ating mga masugid na manonood sa ating YouTube channel. So dito yung mga bentahan po, yan po yung mga presyo, no?
140 sa mga isdang dalagang bukid. So 140 ang mga isdang binluan. So magaganda po yung mga latag nila dito ng mga lapu-lapu. Ayan, yung mga latag po ni Kuya Warren. So pinapakita ko po sa aking pagbablog yung mga isdang bato. Kuya Warren, matanong ko lang magkano presyo mo ngayon ng lapu-lapu? 300 ang per kilo. Labay hita? 200. Yun po yung mga per kilo ng kanyang tinda, no? So si Kuya Warren, makikita rin po natin siya doon sa kabila. Umepwesto doon sa kapatid niya. Yun na pagtanungan natin kanina ng mga latagan po ng mga isdang snapper. Kuya Warren, salamat ha. Thank you. Ganda, oh. Nagaganda po yung mga latag nila ng mga isdang bato. So dito meron tayong makitang salmon na local sa alagang 140 na per kilo. So yan po yung mga isda po nila, no? Mga yellowfin tuna na maliliit at yung mga alumahan na pakaganda. Tapos yung mga galunggong. Sa galunggong magkano tumpukan? 50 pesos naman ang mga tumpukan ng galunggong, no? Ano ba isda yan? Salmon. Magkano presyo ng yellowfin? 120. Dito sa Papakol, 130 po yung mga per kilo, no? So, yan po yung mga latag nila dito ng mga isdang bato na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Salamat! Ito yung mga paninda ni ate, oh. Yung mga per piraso ng mga bangus. 140, 150, 160 na mga kada piraso. How much? Ay, sir. Hoy, 50 na yun. Ay, 40, tsaka ano? Alright, so yun na nga po ang nakita natin yung mga presyuhan at latag ng kanilang mga paninda dito sa Malabon Fish Market. So punta tayo dito sa mga pwesto. Pwesto pa rin po ng mga gulayan. Ate, shoutout sa'yo. Oh, Magkano ngayon yung mga presyo mo ng mga gulay? sibuyas, 20, bawang. Halos lahat po 20 pesos. Yes, silim pula, 10 piso. Ayun, 10 piso sa mga siling pula. Yung berde, 10 piso. 10 piso meron ka ng sili, no? Pwede mo nang ibigay sa iyong kapitbahay, Ah, no? So yan po yung mga gulay nila na tag 20 pesos na inyong mabibili. Dito rin po. sukal mo tinitira sa Ayan. bakla topoy. Naku po! Bakla topoy, babae. Oh, Nanay Josie, good morning po. good morning. Magkano po yung mga upo nyo? Opo, 20-20 lang kita niya. Yun, 20 pesos kada piraso ng mga upo at yung mga nakabalot. Ito 20 pesos din po yung kamatis. Ang cute ng kamatis, no? Tapos, ayan, yung pipino po. 20. 50 patatas oh. Ayun, 50 pesos po yung mga per kilo ng patatas. 1 kilo na po yung mga nakabalot. At yung mga siling apritada. Kung kayo magkakaldereta, pwedeng-pwede po yan. Kuya Romy, shoutout po. Good morning. Balita ko, bumabaraw po kayo sa baba. Oo. Bumili ako ng 6x10. Ayun. Magkano po yung presyo ng tilapia po natin ngayon? Ito, 100 po yung maliliit. Ito, 100 pesos po. Eh, sa malalaki po? Malalaki natin 120. 120 po ang mga per kilo. Eh, yung bangus po? 180. Mababa po yung presyo. Walang 220, walang 200, 180 po ang mga per kilo. Bangus dagupan. Bili na kayo, napakamura sa bayan. So, ito po yung pwesto ni Kuya Romy sa pag-akyat po ng tulay dito sa Malabon Fish Market. Kapag hapon po, doon nyo po siya makikita sa may bandang gitna. No? So, ito po yung mga latagan ng mga gulay pa rin po na inyong nakikita sa aking pagbablog. So, Kuya Romy, sandali lang po. So, yan po yung mga latag po, no? So, tanong natin yung mga presyo ng mga saging. Bossing, magkano po yung saging nyo? 100.
100 pesos. 70. Yan po yung mga per kilo ng kanyang mga saging sa Malabon Fish Market. At shout out sa'yo. Ayun, good morning. Talagang marami sa ating mga kababayan ng mga namimili ngayon, no? So, ganyan po yung sistema at sitwasyon dito po sa Malabon Fish Market. Nagkakaroon po tayo ng konting traffic. Dahil gawa na marami sa ating mga kababayan ang mga namimili. Boss, salamat. Shout out uli. So, ito yung mga presyo ng mga mangga nila dito. 70 pesos per kilo. 40 pesos. So, ang ating mga Indian mango ay 40 pesos guys na inyong mabibili per kilo. Alright, so shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga viewers po natin na lagi sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. Salamat po sa inyong mga komento. Nakakapag-atid din po ako sa inyo ng mga komento rin para malaman at maintindihan po ang aking pagbablog dito sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.